na. Sige. Go. Ay! Oh! Tingnan mo naman itong adobo sa asin ito. Napakasarap talaga ito. Wow! Lami kayo ang luto ni Romedias. Pamangkin ni Romedias, lami kayo. Guys, adobo sa asin. Kalami Adobo sa asin. kayo. Guys, pagpasensyahan nyo lang mga niluluto namin na may sitsaron bulaklak yan. Tinga ng baboy. Yan o. Oh. Oh, talagang napakalasa nito guys. Yun, pawis na pawis yung nagluluto guys. Sinigang doon. Sarap po. Oh. Kalami kayo. Yun. So, guys, what's it? Kumain na pala tayo. Lami kayo to eh. Yun, oh. Oh, talagang siksik na siksik sa mantika, guys. Pinagpapawisan na yung nagluto, guys. No. Ayun, alam ko may dito si Sir nakatikim. Wow! Adobo sa asin. Yun! Yan. Wala yan sir sa ano sa barko. Wala sa barko yan. Dito lang sa lupa yan. Ang tinatawag na adobo sa asin. Yan ang bumira. Salamat, guys ha. Happy birthday kay paring JC. Yan. Pre, happy birthday pre, paring JC. Sabi mo, paring JC, happy birthday. Paring JC, happy birthday. Yun.